Hi guys! Welcome to my vlog! Magandang umaga sa inyo mga kaibigan, mga viewers and subscribers. Ngayon ay papunta tayo ng Dagupan City. At ngayon ang araw ng pagpunta ni BBM dito sa Dagupan City. So guys, let's watch. Tingnan natin kung gaano karami ang mga taong naghihintay doon. So guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, please click the like, share, or subscribe. Ngayon mga kaibigan, dahil medyo busy pa tayo at hindi ko nare-reply agad ng mga comment ninyo. So guys, huwag po kayong mag-alala at lahat po yan ay re-replyin ko isa-isa. So promise ko po yan, nababalikan ko po kayo. At sana huwag po kayong magsawang manood ng ating mga videos. So guys, traffic po sa downtown area kaya dito tayo napadaan. Dito tayo sa Divinecia Road Highway. So ito guys, tingnan ninyo ang view ng Divinecia Road Highway. Napakaganda po. Itong lugar ay along Pantal River. So mamaya guys, makikita natin kung doon tayo pupunta sa mismong city ng Dagupan. Kaya tayo umiwas sa traffic. At dito tayo napadaan. So tingnan muna natin kung ano yung ganda ng Dagupan City. So mga kaibigan, samahan niyo po kami sa aming road trip. Aabangan po natin ang pagdating ni Honorable Bongbong. Mga kaibigan, ang ganda ng tanawin dito. Maraming restaurant po na mapagpipilian kung saan nyo gustong kumain dito mga kaibigan. Ayan, mga iba't ibang restaurant makakatabi po. Nasa kaliwa at kanan din, meron din ditong restaurant mga kaibigan. Sa kanan, ayan ang Wendy's. Ayan, nalagpasan na natin yung mga ibang restaurant mga kaibigan. So, pag kayo ay napadaan dito, makikita nyo no po. So, ayan mga kaibigan, nandito pa rin tayo sa Divinecia Highway. Ayan, ang estadya mga kaibigan. Yan naman sa bandang likod ay CSI City Mall. Ayan, makakatabi po yan. City Mall, Lucao, Dagupan City. Ayan, mga kaibigan. Few moments later. So, dito naman guys ang Dagupan City Plaza. Ito ang plaza ng Dagupan City, mga kaibigan. At dito gaganapin ang BBM Unity Team. Dito sila magmi-meeting at dito sila mag-uumpisa, mga kaibigan. Ayun guys, dahil hindi pa nag-uumpisa, punta pa tayo ng ibang bayan. So ito ang bayan ng San Jacinto. Guys, nadaanan namin ang Mapandan, Mangaldan. At dito na kami nag-shortcut sa may San Jacinto. At tinan ninyo, napakarami po ang naghihintay kay BBM. Oh, diba? Daming supporters mga kaibigan. Diba? Inaabangan-abangan talaga. So, ngayong araw mga kaibigan, mula umaga hanggang hapon ay talagang inaabangan ang pagdating ni BBM. So guys, lahat ayan, ang dami talagang nag-aabang. So from Dagupan, Mapandan, Mangaldan, San Jacinto, Manawag. Ayan guys. Ayan, nasa kalsada na po sila. Nag-aabang talagang pagdating ni Bongbong. O, diba guys? Tingnan nyo mga kaibigan, ang dami po talagang nag-aabang. Ayan, isa rin po tayong nag-aabang mga kaibigan kay BBM. Dahil isa rin po tayong sumusuporta sa kanya. Ayan, dito po tayo sa may Barangay Liksi, Manawag. Mag-shortcut din po tayo dito. Tayo paikot-ikot lang para tumingin.
at kung kailan darating si BBM na sana makasalubong natin dito sa daan. O, diba? Para makita din naman natin. O, dito na tayo sa may town proper ng Manaoag, Pangasinan. So, dito na ang Minor Basilica, Manaoag, Pangasinan Church. So, dito matatagpuan mga kaibigan. Yan ang ating simbahan dito sa Manaoag. At andito tayo sa harap mismo, mga kaibigan. Ayan guys, sa kabilang lane, marami talagang nag-aabang mga kaibigan. So ayan guys, nakikita nyo ba ang traffic enforcers, ang mga tao nag-aabang talaga. So wala pa rin si BBM. So ayan, lilipat tayo ng bayan. Punta tayo ng San Jacinto. Tayo ay pabalik na, papunta na ng San Jacinto, Mangaldan, Mapandan to Dagupan. So ayan guys, kung saan natin siya makakasalubong. Sana ma-tsempohan natin dito at nang makita natin si BBM. Ayan, tingnan nyo mga kaibigan, ang daming nag-aabang. Ayan na, paparating na yata yung mga supporters niya. So ayan, mga motor riders. So ayan guys, malapit na tayo sa San Jacinto. Ito na ang bayan ng San Jacinto. O diba mga kaibigan, tingnan nyo ang bayan ng San Jacinto. Napakarami pong tao na naghihintay pa rin. Sa boundary ng San Jacinto, Tumangaldan. Ayan na yung mga motor riders na motorcade ni BBM. Ayan na mga kaibigan, paparating na si BBM. Ayan na mga kaibigan. Sa wakas makikita na rin natin si BBM. Si Bongbong Marcos at si Mayor Brian Lim ng Dagupan City.
Sa pisong sigurado, trabador ng Senado. Sa